Hey potato, it's me Punchy. Welcome back to my channel. Potatoes gonna potate. Bam! Subscribe! Alright, so ngayong araw papakita ko sa inyo yung aking mga nabili at naharbat sa Ikea Philippines. Ito na siya. Tudun! Ayun, so nga pala, before we start, please become a potato, subscribe to my channel, and then kung subscribe ka na, please leave a potato emoji sa my comment section down below. So yeah, unbox na natin to, ay papakita ko na sa inyo yung mga naharbat, mga nabili ko sa Ikea. Let's go! Hello! So ito na yung ating Ikea bag. Tada! And mabigat siya. So I also have the resibo na here, the receipt from Ikea. Super cute. Kala mo dami yung nabili. Ayan, and then meron siyang Ikea dito na print sa likod. So, mag-start muna ako dito. First item. Tada! So ito yung Ikea na shopping bag. Ano siya, gawa siya sa sako. And I feel super tibay niya. Kasi nakaya niya to, ang bigat-bigat nito. And nakaya niya. This one is 40 pesos. Ano to? Ikea Fracta and Carrier Bag. Itong pinakamalaki. 40 pesos. Next item. Vitmosa Throw. 150 pesos. One piece. Vitmosa Throw. So, Vitmosa is this one, regalo ko kay mama. Tudun! Ano siya? Ganyan. Ano siya? Tawag dito, kumot. Ano ka? Ayan, ganyan siya. Kumot siya na saan ba gawa to? Made in China. And ano bang material nito? Di ko sure kung fleece ba ito or emenatic. Ano nakalagay? Ayan. Vitmosa Throw. So, this is color gray. Perfect na perfect siya ngayong December, malamig. So, ayan siya. Ayan. Isang dipa. Ulo. Ganyan. 150 pesos. Vitmosa Throw. Next item is Sprutig Hanger Black. Ito regalo ko rin kay mama. 90 pesos for 10 pieces. This one. Tadaan! Ayan. So, as you can see, it's black lang siya and manipis. And meron siyang Ikea na logo dito. Ayan. Yeah, this is super nice. Open naman natin ito. 90 pesos for 10 pieces. So, papapak siya ng siguro 9 pesos isang peraso. Actually, mga binili ko sa Ikea, mga paregalo kay mama sa Pasko. Ayan. So, ganyan yung tsura ng isang hanger. Manipis lang siya and magaan. And it looks, it looks cute siya. Yeah, it looks very cute, very manipis. So cutie. So again, this one is Sprutig Hanger Black, 90 pesos for 10 pieces. So 9 pesos isa. Actually, to the next 1, 2, 3, 4. Matutuwa si mama dyan. And then next item tayo is Soft Bow Bath Mat 40 by 6 200 pesos. So ito siya. Tadaan! Ayan siya. Isa siya para sa para sa paa. And kung nafe-feel nyo lang to, super lambot talaga niya. Super love. Ang lambot-lambot niya. Parang nakaka-relax siya hawak-hawakan na ganyan. Ayan. Ganyan yung kanya itsura. Ilan daw ko ito? 1. Tatlong daw ko.
3 by 2 dangkal siya. Ganyan peg. Meron siya mga ano, parang marshmallow na super lambot. And then yung likod niya is like this. So again, this is the Soft Bow Bath Mat, 200 pesos. Tadang! Must have para sa banyo or sa kama. Ilalagay ko to sa ilalim ng kama para bago ako umakit ng kama, dito ko ikakaskas yung aking kama. Sana di lang siya iha ng mga pusa ko. And then, we also have another one. Ayan. Super nice. Gray. And very, very cute. Super lambot. 200 pesos. Next item. Hector Wall Clamp SPT. 590 pesos. Ito talaga yung gusto ko. Ayan, Hector Wall Clamp. So, ganyan kanyang tsura. Ano siya, nakadikit siya sa wall, and pwede mo siya i-move na left, right, pa gano'n. Ayan, ganyan. 590 pesos. Okay. Hindi ko muna bubuksan, gagawa na lang ako another video. So, gagawin ko is papakita ko na lang yung picture nito, Hector Wall Clamp sa screen. Here. To-do! Hector Wall Clamp. Alright, so yeah, this is how much again? 590 pesos. And then, next, actually, dalawa binili na. Another Hector Wall Clamp. Dalawa binili ko. Cutie pa 2 piece. And then, next, Riot N2 LED bulb E14. 1 piece, 130 pesos. Bumili rin ako nung bulb niya. Ganyan yung bulb. Riot LED 25 watts, 250 lumens, E14, 2700 Kelvin. Ganyan yung kanyang peg. Hindi ko kasi sure kung may kasama ng bulb yun. That's why ay bumili ako niya sa pang ganito. Just to make sure. Ganyan yung kanyang peg. Bulb. Ganun to ulit. This is 130 pesos. Itong bulb. And then, next item. Fixable frame 40 by 50, 250 pesos. Actually, ito yung binili ko sa Ikea. Ito talaga pinunta ko. Actually, siya, picture frame lang siya na super gaan. Hindi siya gawa sa lamin. Ewan ko kung anong peg nito. Pero super gaan niya and super nipis lang niya. Super gaan, super nipis. Super cute. Ganyan. Ilalagay ko siya sa wall. Lalagyan ko ng picture ng lalaki na kaubad. Fixable. And then about another one, dalawa sila. So, gagawin ko, mag-stack silang ganyan. Stack silang ganyan. Pag meron. Magkano to ulit? This is the fixable frame, 250 pesos. So, all in all, ang nagastos ko sa Ikea ay 2,800 pesos. Ayan o, 2,800. All of that. So, ayun yung aking mini haul kasi wala akong masyadong pera. So, babalik ulit ako sa Ikea. So, yung aking mga tips sa inyo kung pupunta kayo sa Ikea. Number 1, pag pupunta kayo doon, tas magandang umaga at kumain na kayo. Kasi nalipas kami ng gutom doon. At saka kailangan komportable yung inyong mga sapatos. Kasi, siya, super laki niya and nag-spend kami siguro mga 5 to 6 hours kami nasa loob, kakalakad and hintay ng dito ng pagkain tsaka ng check-out. Super siya, super time consuming. So, ialat mo yung isang araw, papunta lang sa Ikea. Magdala ka ng tubig. Di ko sure kung pwede magdala ng tubig sa loob, pero honestly, uhaw na uhaw ako pa nagdala ka doon. So, kumain ka,
kumain ka na, magwiwi ka na, uminom ka marami tubig, at magsuot ka ng komportableng shoes, and malamig sa loob, magdala ka ng jacket, magsuot ka ng jacket. Ano pa ba? Basta yun, basta kumain kayo, kasi nakakapagod ka para ako nag-trekking sa bundok. So yun lang. So ayun yung aking mini haul from Ikea, and I'm excited to go back at mag-spend pa ng maraming pera doon. Sana i-bless ako ng Lord ng maraming pera para meron ako pang shopping sa Ikea. So yun lang. Ayun, so yun ang ating munting haul na nabili ko sa Ikea, Philippines, sa may Mall of Asia. So thank you so much for watching my vlog. And again, please become a potato, subscribe to my channel, and then kung subscribe ka na, please leave a potato emojis, may comment section down below. So meron pala ako ng walk tour, o full walk tour ng Ikea. Nauna siya sa video na to. Watch it kung gusto niyo makita kung ano ba mga epekto sa loob. And sana makabalik ako at makapag-shopping ako ulit. So thank you so much and you have a great day. Bye-bye! Mwah!